Maraming hindi mag-a-agree sa akin dito. Pero isa sa mga sagot sa kahirapang pinansyal ay pagnenegosyo. Kapag marunong kang magpatakbo ng negosyo, natutunan mo paano maghanap ng solusyon sa mga problema ng karamihan. And either you create or offer a product or service na magpapagaan sa pamumuhay ng karamihan, mas malaki ang tsansa mo na umangat sa kahirapan. Learn to build a business. Simulan mo na ASAP. Drop agree. Naniniwala ako sa'yo. Tara, harap tayo na pagkakakitaan. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget